Grabe guys, oh. Tingnan nyo guys. Tinuruan siya ng kanyang coach para makamove on. Grabe talaga ang sakit na nararamdaman ni Derek Ramsey. Tingnan nyo guys, hindi niya matanggap na iniwan siya ni Ellen Adarna. Grabe. Akala kasi niya hindi siya iiwan. Tingnan nyo guys, talagang napakahirap sa kanya guys na mawala si Ellen Adarna. Grabe guys, ang bigat talaga ang pinagdaanan ni Derek Ramsey ngayon. Hindi niya matanggap. Mahal na mahal pa rin niya si Ellen Adarna. Sakit talaga. Ramdam ko guys yung paghihinagpis ni Derek Ramsey.